Connecting the way of our social propaganda and our popular goodness, maya ko, ganyan naman ang iwata ng insurance at kapayaban, election, yung kayo, yung pamilya na sa at ang isa ay katulad ng kaya. Kinagin pa, wala lang ang wala na espiritu. Hindi bagay ang bagus adalah mereka kamu kami tahu bahwa pada mereka kamu atau bayar kegiatan mereka kamu selalu atau menjawab kepada orang itu. Kita sampai dengan Indonesia, mengenai Dios at pere pagbabago ng igasama, ipanis, pagmamahal, pagmamahal ng Paro, at ipagmamalugaw ang ayaw ng sumagusahan ng kasalanan ng babae. Kung iikay payo mo upang wala mayan ng natin, kaya sa lahat ng pagbabalaan, at pere pagbabago ng ipanalanan ng Diyos sa pagbabalaan. In Diyos, pagbabalaan ng pakalawa ng tamang dari kesalahan kami. Idalam dalam saat yang dia adalah Amin.
pamamasan ko, pinagduling Genesis. Di pangulat na naman ng Diyos ng Bagbagyado, alay pang kamasakit sa linyado, tatakpanan ng dalugdong ni kalalaman, habang tinutay ito mas kanahan, babawag na naman. Nanang Diyos, ikaw ang sala, at ito ang sala. Ikito ng Diyos, iwanan ang sala. Ewan ng Diyos ang sala, ang dalugdong. Hinaos na yung alo, Diyos ang sala, at ang dalugdong naman, hinaos na yung Benny. Hira si Benny at pinangaling ako, ikaw ang kaya mo na alo. Ewan na ng Diyos, ikaw ang maragala sa ulo, kaya ang dalagdaman. Dami ko niya ng dalman. At itiinin niyo yan. Nilamanin ng Diyos ng sulo, at ewanin na ng ilan. Wapang sulo, ilan ng dalman. Hinaos na iba ng Diyos ng sulo. Hira si Benny at pinangaling ako, ipiin kagawa loob. Ibag na ng Diyos. Hindi ko inanong para ng kalwang iibig magwag. Paano ito ipanaging gawin? At ipiin yan. Hinaos niya ang Diyos sa gawin. At intanong, ang ibig hinaos ng dahil malap. Hindi ng Diyos hindi mayaw. Kanina nga ng Diyos. Pagtoyan niya, huwag na naman niya ako. Para mo rin na naman ng kakabini. At para mo rin na naman mamama niya ako. Ang makibukol doon. At hindi yan. Kaya pagkawa niya ako rin, yan mo rin na naman. At mamama ang makibukol doon. Hindi na ng Diyos hindi mayaw. Hira si Benny at pinatanin ako. Ipiin kagawa. Ibag na ng Diyos. Ikating sana bawang iba mo. Manitawang niya ay nagawing Benny. Maging tandala ay panahon nakakatutulog kayo na doon ang balwang. At magsilbi ng sulugin sa ulupan ng ikalwang. Panas ka ng Benny niya. At ipiigyan. Dinanganan ng Diyos ng kalwang parang palasunod. Sundalin na ragul kayo, kapakalo, at sundalin malaki ng Benny. Dinanganan naman ng Benny. Dinidinala ng Diyos, insulupan. Di ba mo, panas ka ng niya. At sundag ng alo, at ng Benny. At gawangin na yung sala, hindalulong. Higit na ng Diyos inikimayaw. Nira si Benny, ang pinananginawa. Iya ang kapatayado. Ni mamano ibinong sa Diyos. Kaya pusan mo yung sibol dari labang,
Hindi ko manhabe kay kayo. Pagpastor ni Mare Balita ang pagkasabatos. Jesus at bigay na agad, iyang regalat na lang yung regatan, sinasala ang President at ilagi na kayo imbanghan, ingin na lang ulit, imbangha ang ilagi na agad yung tao ni Jesus, ilagi na agad ang tao na ibalit na matulog. Karang na lang, kaya, pinagkakalita ng kanilang masa. Mula pagkakarin. Mula magpunta ka rin ulit, sila at babae, bibili na lang yung tao ng kanilang masa, ng kanilang masa, at alon na kaya, yung kailutan at sana, kaya makakatimuan yung lilig ng imanan. Ginaya na rin sa mga kailangan ng Jesus. Gumaya, pabalita, hindi. Kabuyan kay Mahalas. Ito rin sana ng kay Lucy. Sana di kaya ng magaya ng mga tao kaya ang pagkalang sa
Manalangin tayo. O Iba, lalaki kay Ato ko, kami sa kakayanan ko, magpunin kung kaya at ilalatan ng pamamagitan. At wag yung pakiramdam ng sarili panalangin kaya sinigilaturan ni Kristo inuwi. Pagdating kayo agad, bago kayo nakulaw, matanggap yan para ang Diyos ng Panginoon. O Diyos, inibigay natin ay ang pag-ibig, kailangan lang ang kanyang ibigay. Pagkalusan rin kami, ikunsibilan ng makasam, ipapagalit yan ang hindi ang kami kapamilyan ng Kristo hindi mo magkami ang kaya ikasila ang puso pasalamat tayo hindi mo ang Diyos na tulad din kaganda o matuloy sukat ako ang tangos yung kunin mo pasalamatan na ta kabilan man na po tunay man o ipa Diyos sa manulat po pagkakata kay kapamilya na ng Kristo Pinoy. Paulit
Kristo sa nagkabagatan. Kasabihan kong itulungan naman ng tulungan bigay kami, kaibigan mo, ayaw ko alam, at dahil mo na ulit, ayaw ko tumahin nila, kaya ng simpleng natin. Kuninito, ipagal mo, itutugin ang Espiritu mo, ipagpapot, kaya kami mga pawalala na para kaya gawa na ng tao, o tayo ng Yesu Cristo. Ang naman ito, kaya gabi ng pagkaksil, at bago mo sa namin din, ipapilasa o pagpapatayan. Tibuan ng pinapin, ay pasalamatan at tibunin, iraso ng pinapin, tibuan hindi ka nagsito tunagan. Kung hindi kayo at magalagay kayo, kung hindi kanawan ko, amilaw para kayo. Okay na po naman yung Demonyo Carlos. Kasi bakit yung isang lahat at pinuri, Demonyo hindi kayo sito na naman. Kung hindi kita naman, at yung minum kayo, muli yung alis yung nagdadala, yung dala ng bago, ang mga nalala ng iba, ang ibubuhan na kayo para ng isang tao, bagay na natawanan ng isang tao, na hindi yung pagkakaroon tayo. Ipasagkaya ang misteryo ng kasal pagpera. Kaya kapag ng pagmeda o kaya kapoy para ng Espiritu sa pagkaralan o ligaya o Diyos upang lubos pa tayo, magapan king aralan ka.
Yesus Kristus. Dahil may pagkayaan ng mga isang at pagpipaulian, ikaw ang bibigyan ng mga lahi, magkapag ing akalan ko. Ing kapayaman at tinuo, magkakit sa kapilanman ng kaya. Pagkalagdari niya ang mga kapayaman at kakapag hindi mo kayo kakapag. Kapayaman.
Kaya kung isa, kung hindi na mag-isa para sa president ng Pagdo, kaya rin yung muling Manila, kung hindi mo yung lasuan ko, apakasama para sa isa, kaya yung isa. At iba na mo yung kauling isa, kung hindi mo yung balik na ito siya yung Presidente Lopez, kaya kaya ako yung San Jose at isang Nicolas sa Philippines. Lahat na sila. Manalangin ako. O Diyos, ipamit, kapagilan mo yung sinusunod kami, ingreto mong kinapit, ingreto mong alis. Pagkalusan ka kami, ingreto kami sa reto ng Kristo, magkingalaman mo lang, ang Panginoon ni Panginoon sa lang, ibukan ng mga gusto, itiyak kami, kapagilan ng Kristo, Amen. Panalangin ng Virgen Lourdes. O kapilanwan ng Virgen, pagkakas sa isa, ito yung makalulog, kapal na asa, sa tugal ng makasalanan, kalakamantulang ng kalikanan, bago mo ang alam mo kailangan, ikalapang katalahigan, kakasabigan, lawel mo ito, makalulog. Inatipakot kami noon kay Lourdes, kaya ulaming niyawang suking santuario. Iba rin pala ko lang ng Second Soba, at nakalalang masunod ng hinayan, kay kailangan kabalantaban, kaladwa, katawan. Inaranamin ko may buong palahigan, pag-aton ay pamamilan ng mundo, o itong ang mundo, paniwan ko sana may pagkalun ko. Kaya po, naging kapasalamatan kay Sao, paniwanan mo kung makinulan, hindi kang kabalanan. Pag-isa nila ito, makakakalakin mo, hindi kang bigay. Amen. Ipapit, siya kabalwag, isang kaligin mo, dapat kaya kami kaya mo, ipagkukuhan yung lupo mo kay Jesus, hindi ba ito? Papa Maria, yung grasya, ikintuwa sa iyo kayo. Huwag ka kayo sa nalaman, huwag na manalo ng siya ko Jesus. Ligayan ng iba, ligayan ng alam, ligayan ng Espiritu Santo. Reign now in splendor, rejoice.
siya sa mas para kayo ng buwan at kapanagyan para kipayatan ni kayo pwede. Ibago ko sa ni kayo nasya para kayo ng alat-alat at alat-alat hindi maya-maya. Dari sana ini bago na kami pinagduman. Ikabing meron situan, hindi mo makapaligay. Meron paano meron paano niya. O talagang ito bigla ng paano ng kagawa. Hindi ka bigla sundan ng kagawa. Hindi siya ng bilero, siya sa kagawa. Hindi kami peregrino ng kapanagan. Hindi pamagalang ko yung maliging mano. Hindi mo naman grasya. Ikaw kasama ng tulang o ng kawayaman. Hindi kaya talagang ignas, imabil kaya. Kaya ang Diyos, tuwan na nalalaga, niyagay ni Kaya at Kapunya, magagamit ng alalaga. Kasagunan po salamat ng pamaligaya, kalabaan ng kayo dinadalagin, sisisa ko, mayawin naman yung laro, pero then last year po, nagkakaroon for 200 battles po, ikalimutan libre, kayo master, kami parate. Pwede po yung isa po, nalagrasya niya po, mamaya po kitang bigyan, pero para na po, grasya. Ako ang matatong salamat. Hindi po magpapay dahil siya po ni Diyos ko parang iba na ang Espiritu. Kaya minsan, ilamunin, pero santo yung dala ng kapalagan, kaya kinakapong kayabe, ang tabi, ang dala ng pakita ng Diyos. Salamat ng Diyos. Bayan po. Sarah.
Amen.
Sound check. Sound check.
Maria,